guys, ito nga pala yung roofing. Meron dalawang klaseng roofing. Ito yung ganting curve, tawag dyan riptide. Yung ordinaryong bubong lang, yung palo na lang, tawag doon corrugated. Kaya yung screw na yan, nakikita nyo, yan yung tech screw. Tech screw ang tawag dyan. Tapos meron din mga flashing yan. Sa dulo, ang nilalagay, tawag din, coffee. Yan. Ang tawag dyan, coffee. Dahil nakikita nyo yung taas. Hanggang taas may aero. Para pag umulan, hindi tatago sa simento. Diretso lang sa aero, papunta sa roof. Yung nilalagay naman sa gilid ay flashing. Papakita ko sa inyo. Ayan, flashing. Usually, ginagrind yan. Tapos pinapasok yung half inch, tapos sinisilan para yung tubig pag umagos hindi didiretso sa ilalim, diretso sa flashing, diretso sa riptide na bubong, at diretso hanggang dulo papunta sa gutter. Yung dugtungan naman sa gitna ang tawag doon ridge roll. Katulad nito. Ayan. Yung gitna na yan. Tawag dyan ridge roll. Sa tatlo yan. Isang end cap. Isang flashing. Tsaka ridge roll. Ayan ang sample ang roofing. Nakikita nyo yan, pinabricate lang yan. Itong tubo na to, tawag dyan GI pipe. Ito deform board lang to, bakal lang, 16mm. At ito GI pipe din. Pinabricate lang siya guys para gawing trusses. Yan, winelding siya. Tapos nakita niyo yung pangalang na yan. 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 Tawag dyan ay Parlina. Tapos ang bakal na yun na nagpapatibay, ang tawag doon ay Sagrad. Yan siya guys. Tapos ang bubong niya,
tulad ng pinakita ko kanina. Shrimp type. Ayan, fabricated na trusses sa harap. Kasi mas matibay siya. Tsaka sa gitna para sumuporta din sa bubong. Tsaka guys, ang pinang screw sa kanya, tawag doon tech screw na pambakal. Okay, napansin nyo ba guys, puro kalawak siya. Kasi yung ginamit lang dyan ay yung mga pinulat namin sa site para makatipid. Wala nang gagastos eh. Diretso tayo. Sa bandang dulo, makikita nyo ang trusses. Ay, ang gutter. Ang gutter nyo. Yan. Yan ang gutter. Tapos ang tawag dito, angle bar. Siya nag-brace sa gutter. Siya nag-hold. Nakita nyo to. Yan. Meron siyang bend papasok sa gutter. May allowance siya. Upang sa ganun, naka-overlap siya para hindi mag-leak, tumaga sa bubong. Guys, ganyan mangyari sa unit natin. Kasi ang gutter na pwede natin gawin sa unit natin ay inside gutter. Hindi siya pwede ilabas kasi property na ng kabilang bayan. Yeah, so inner gutter lang. Sinasuggest ko, mas maganda stainless ang gamitin. Para lifetime na siya. Kasi pag gantong pre-painted, pag na-imba ka ng tubig, at napasukan ng mga daon, may posibilidad siya na kalawangin, mabutas. Another maintenance na naman. Tsaka magasto siya. Usually, kung natapat siya sa mga cabinet, pati yung mga hanging cabinet mo, sigurado masisira. Kaya marami siya madadamay. Kaya sinasuggest ko, stainless gutter na lang gamitin nyo para lifetime siya. Itong process na to, kahit hindi ganyan gawin natin sa extension natin. Kasi hindi na mabigat yung bubong natin. 2 meters lang yung harap. Kaya na ng isang tubular yun. Frame ng tubular. Papakita ko sa inyo guys yung tubular. Guys, ito nga pala yung gagamitin nating tubular para sa framing. Ito yung tubular na 6mm. Ito yung tubular na 3mm. Tsaka ito yung tubular na 2mm. Lahat sila ay 6 meters. Para silang 2x2. Pagkakaiba lang nila ay mga kapal. Mas makapal, mas maganda. Kasi mas matibay siya. Pero yung 2mm, pwede na siya. Pinturahan lang siya. Para mas matibay.
mas mahal pag mas makapal. Kaya itong 2mm nire-recommend ako para mas swak sa budget. Papakita ko naman sa inyo ang screw na pwedeng gamitin para sa pag-install ng bubong dun sa tubular. Ito guys, ang gagamitin natin. Screw. Tawag dito ay tech screw. Nakita nyo guys, lapad siya. Ibig sabihin, pang metal siya. Meron din siyang pang wood. Ito. Tuli siya. Ibig sabihin, pang kawi lang siya. Hindi siya pwede pang metal. Iba-iba rin yung size yan. Tulad na ito, D3. Ito naman, D2. May rubber siya. Kasi once na in-screw nyo siya sa bubong, eh automatic may stopper na siya. May stopper na siya para dun sa ginawang butas nitong text ko. Okay, maraming salamat. Sana may natutunan kayo.